morning. So, mahal na guys. Sundan ka rin kay Igado. Atay na ay atay, tapos na unod, sagol, na ay carrots. Tapos na ay green peas. Guys. Tara, mga unta guys. Hindi ako pamahaw kay na ako'y mission ng adlaw. Na ako'y lakaw. So, mga unta guys. Tara. Aba na may kao dali. Atay ng baboy, tapos karne, tapos sagla ng green peas o carrots. Lamay kayo na siya guys. Ito nga sabi mo o kanang aksal. The best. Very good. Nice. Wow. Sarap. Diet ko na daw guys. Simple pamahaw ka guys. Importante busog. Namay ka na igado guys. Dumi kayong kanon na sigurito ng dyan.
Iban ko kung tulog-tulog ga atay ba? Ay, katulog ito na rin na God. Ayan, Pamahaw. kasi kung ano, bilang-bilang. My morning routine. Pamahaw. Ay nang palamang, hindi ba ilang kalakaw ron? Ano kaya ihatag plano? Kita dia ko, giburo niyo. Mahulog ba? Gamay ka ni di. Dagkan ko eh. Dagkan bilhin ko. Gusto na isu na gabi eh. Kanira. Bukan yung mga gabi na. Ikaw pala. Pilan. Apa yang belum juga gimana? Apa itu bukan hak lo? Itu ba? Pagaligo mo ka?